Excuse if kanang mas itom akong liog kaysa sa akong naong kay nagpractice ako og makeup and then wala lang ako gyapil akong liog because kapoy areas ana deris na naong akong kailangan so Hey guys, what's up? It's Angela. Welcome to a random vlog video, whatever. If kibaw na mo nga auntie, as in certified auntie na si Bishi Cake, and ganahan lang na ako ipakita sa inyo gyud no nga kung unsa ko kamaayo nga pagka-auntie nga I am the best auntie sa tanan kalibutan. Lately sige kog bantay sa akong pagumangkon si Julia Bear, and since hapit na ang summer nakanahon na ko nga kailangan ko og summer job and pwede ko mag-babysitter. So, unsa may pulos ani nga video? Ang pulos ani nga video, no, kay para ipakita sa inyo, unsa ko as a babysitter, unsa ko nga pagka-auntie, unsa ko mo take care, unsa ko makigbonding sa akong pagumangkon, no? Para makaingon sa gyud mo mga, oh, sakto gyud she's the best auntie in the whole world. She's the #1 babysitter. If ever ganahan mo kwaon ko as a babysitter, kibaw na mo, nganong dako-dako gamay ang akong fee, akong sweldo, ana yeah. So, mo na siya ang proof nga I'm the best babysitter in town. Kuha lang naman ang adlaw. 10,000. Yes. Ako ibutang akong details if unsaan ko ninyo pagkontak. Bibo ba? Ako ibutang ang details sa kinalasan ani nga video, no? If ganahan mo kuha na ako as a babysitter. So, yeah. Here is reason number 1. Because I love taking pictures, no? Kada lihok sa akong pagumangkon, picturean, kada tulog, picturean, kada mata, picturean, kada libang, picture. Ganahan kag memories, ganahan ka mo keep og memories, di mag-ool. I got you. Na may free photographer. Di na mo kailangan mo bayad og kanang pila ang rate sa mga photoshoot sa mga bata. Basta, So, picturean na mo si Julia karon. Saan sa nimo mo? Oh my gosh. Sana, why you look at me like that? Kalami sa katawa. Usa sa wow, so high. Usa sa akong duty as a auntie. Rhyme. A is to take a motherfucking picture. Hey, kadungog sundon. I can make a fucking picture. So, na-adore ang among baby girl. Wow, so cute si kay wala man ka-picture atong paggawas na gyud niya kay wa pa maning tanan eklabudare sa court 2. Like diba? Sa Polaroid set ta. Julia Bear. Julia. Oh my gosh. No ay. But imong mama. Mama is the Julia to it. Sige na. Ayaw mo. Kuot na din na niya? Yeah. Oh my God. It's like just yesterday the yesterday's dream. We are the children. The future will bring. Huot, Julia. Are you a boy? Boy bunda. Last na, Julia. Nanasad na ribbon. Ribbon nga makalabads, oh. Julia, your mom is such a bitch resort. Second OOTD of the day. Rubiho ka split ano eh? Julia baho siya glabot. Julia. Titi. Ay. Ano ka na din? Ay, naanak. God bless you. Naglibang ka no? Number 2, I can make baby Julia Bear laugh because I'm funny as full. What? Gom sheriga ante Julia, yes papa. Tuk. Asa naman akong mami? Asa na akong mami? Yep. Don't look at the camera, okay? Because you can't be an artista if you keep on looking at the camera. Okay? Julia Bear, inigbig ni mo, mag-beauty guru ka, mag-toys review ka, ha? So this is Julia's morning routine. No, it's not morning anymore, it's afternoon, okay? Am I right?
Aray. This is her afternoon routine. Just laying down. And then, padako sa aping. Tawa pa siya. Sabuti ka. Sabuti ka ito. Aray. Told ya. Number 3. And tungod sa kanindot sa akong tingog, no, I always sing her a lullaby para makatog siya. Akong kantahan og lullaby ang akong baby Julia Vera. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon. Sleep na. Ikaw ang makasama. Ikaw na nga siyang kalang sa buhay ko ito. You sleep now. Pangarap ko. I told ya. Number 4. When she's bored, ako siya patanawon og mga YouTube videos, oy. And then ako siya i-online. What you can naman ito? Baby Julia, don't skip ads. And lastly, ang among bonding is singing and dancing and... Julia, Julia, yes, Papa. Eating your finger, no, Papa. Telling lies, no, Papa. Open your mouth, ha, ha, ha. In love ako sa nota, sa nota. She's judging me. In love ako sa titig mo. Sa'yo, In love ako sa nara mo. Picture na ng solo. Gusto ko ang baby shark mo. Hello everybody. Hello Bishy Cakes. My name is Baby Cake. Sa palasyo hanggang langit ay manibago. So that's it, diba? Anak ko ninyo nga, I'm the best babysitter in town. If interested mo, if ganahan mo nga ipabantay ninyo ang inyong mga anak, inyong mga bata diha, contact me, hit me up, slide into my DMs. Just contact me, 0922, ikaw na bahala sa P2. So that's it for today's video. If na-adjud may plano, please ayog ka cause I need to get some cash para sa summer and thank you guys so much for watching. If you guys enjoyed this video, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe, follow me on my social medias, everything at angeladymorales, and we'll see you guys on my next video, and always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye. I love babies.